Salamat, Shopee! Okay, today mag-unboxing tayo. 1, 2, 3. Tadan! It's an automatic hub from China. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6 screws. Yung original there, medyo matangkad siya on the nut side, pero of course the bigat is just heavier than this one, but hindi naman siya sobrang light. Six as well. So same. Kabit natin para malaman natin. Okay, meron pa tayo sa last nut. There. Ito. Wala na yun. Meron pa dapat isang part yan dito, yung brake key na tinatawag. Tsaka ito yung problema, don't grease itong automatic hubs kasi hindi na kailangan ng grease. Siguro thin oil lang siya, kaya na yung problema, kaya nasisina ito. Alright, so kabitan natin yung hub. Here's the hub. So gumawa ako ng parang gasket para umangat siya ng konti. Napansin ko kasi pag walang gasket, ano siya, maingay, mayroon sound na naririnig. So yun nga, this one here should align to that one there. So maramdaman mo naman kasi lalapat naman siya na maayos. Alright, plug it in. There we go. Mamaya iaangat ko. The-jack ko yung gulong para ma-check natin. Okay, naka-jack up na siya. Start natin, then pa-under natin. Alright, 2-wheel drive mode. Ayan sa 4 wheels. There you go, 4-wheel drive mode. Both front and tires, naandar. Alright, tanggal ko na sa neutral, nalagay ko na sa neutral. So how does it unlock? Reverse natin. There, ayan, nag-unlock. Narinig mo siya mag-unlock. Nga. Dilim na. Reverse. There.
So overall, same function din. Same function din siya. So you need to reverse to unlock. Alright. Sana sana maikot ko sa putikan para masubukan. Alright guys, thank you for watching.